Malawakang pagbabakuna naman kontra tigdas sa pinaghahandaan na ng Ilocos Region. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinaghahandaan na sa Ilocos Region ang malawakang pagbabakuna kontra tigdas bilang bahagi ng implementasyon ng Ligtas Tigdas o Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA na isasagawa sa buong bansa. Ayon sa Department of Health, sinimulan na ang kampanya sa Mindanao at susundan ito ng Luzon at Visayas sa darating na Hunyo. Kaugnay nito, nagsimula na ang ilang lokal na pamahalaan sa rehiyon ng paghahanda sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor tulad ng civil society at faith-based organizations. Sa bayan ng Agoola Union, nagsagawa na ng koordinasyon ng Rural Health Unit at ang Santa Monica Parish Council upang palakasin ang information drive kaugnay ng kahalagahan ng pagbabakuna. Namahagi ang mga ito ng pulyeto sa mga magulang at nagpaalala tungkol sa benepisyo ng bakuna sa pag-iwas sa tigdas at iba pang nakakahawang sakit. Layunin ng MRSIA na mabigyan ng karagdagang bakuna ang lahat ng batang may edad 6 hanggang 79 na buwan, anuman ang kanilang dating vaccination status, upang maiwasan ang pagkalat ng tigdas at tigdas hangin o rubella. Tiniyak naman ng DOH Ilocos Region na libre, ligtas at epektibo ang mga bakunang ibibigay at nakahanda ang mga health workers sa mga health center at itatalagang vaccination sites ng mga lokal na pamahalaan sa oras ng pagsasagawa ng aktibidad. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.